guys, for today's video, papakita ko sa inyo kung saan o paano mo makikita ang YouTube channel link mo. So ayan, click mo yung Chrome. Then sa search bar sa taas, ayan, i-type mo yung www.youtube.com. So ayan, kapag ang YouTube channel mo or YouTube account mo is na-verified na ni Google, ganito ang mag-a-appear. Then sa taas, sa kanang banda, i-click mo lang yung YouTube profile mo. Then sa pinakaunang hilera, makikita mo ang Your Channel. Ayan, Your Channel. Then, i-click mo lang ito. At ganyan ang mag-a-appear. Ayan. And then, sa bandang taas, sa may search bar, ayan, may mag-a-appear dyan na youtube.com channel/ yan yung pinaka-link ng iyong channel. Click mo lang yan, and then sa baba, may lalabas na name ng YouTube channel mo. Click mo yung pencil na logo na yan. Automatic mag-fill agad yung YouTube channel link mo dyan. Then para makuha mo, i-copy mo lamang. Ayan, copy. Ayan yung magiging YouTube channel link mo. Copy mo lang yan. Then back ka na. Try natin siya sa Facebook. Kung mag-share ka sa Facebook. Ayan. Then i-paste mo yung kinapi mong link. Once na nag-post na siya, ganyan ang lalabas. Mas madali kasing ma-search or ma-search ng family and friends mo kapag pinopromote mo yung YouTube channel mo. Kapag once na kinlik nila yan, ayan, lalabas na agad ang yung YouTube channel.